Ayan mga kamamshi, marahay na banggi sa Indoga Boss. Bali, time check tayo is 9:34 PM. Ayan, bali may share ko sa inyo kasi yung ating coffee vending machine, di ba, nung nakaraan is halos 2 linggo or 3 linggo din siyang nagloloko, di ba? Yung aking coffee vending machine is tinatanggap, minsan inaayawan. Minsan tinatanggap yung 5 pesos, minsan is ayaw. Yan, nagtiis-tiis din yung mga customer ko sa ganun. Buti na lang is yung iba is matyaga talaga. Naghihintay silang tanggapin yung 5 piso nila. Tapos ayan nga, dapat ang usapan namin nung pinagbilan ko ng coffee vending machine is dalhin doon. Kaya lang, nagdadalawang isip ako dahil ang gastos nga, sa pamasahe pa lang, gagastos na kami magkano. Tapos kung may bibilhin pang pyesa doon, di ba? Kaya ayan, nag-post ako sa page ng sa Facebook page. Nag-post ako sa mga page. Ano ba talaga? Yan, may dami nag-comment at dami nag-PM. Tapos yung pinakauna, yung ating in-entertain. Ayan, tapos ayan, pakita ko na sige, puro ako ayan. Pakita ko na sa inyo. Okay na siya mga kamamshi. Tapos upgrade na rin tayo. Pwede ng luma, pwede na rin bago. Ayan, pakita ko sa inyo. Siya mga kamamshi, bali nag-order na pala ako online, papapalitan ko na to. Tapos next time or subukan ko i-upload yung ginawa namin kasi medyo magulo. Meron tayong luma at saka bago. Ayan, unahin ko tong luma na nakasanayan natin. Ayan siya, diba? Wala siya. Ayan. Ayan, pero kung mapapansin nyo na bago na, dati is 1 pieces, ngayon is 5 pesos. Sa 5 pesos, pwede na sila magpindot. Ayan. Tapos, ito, try na din natin to. Yung bago to, ha. Ayan. Ayan. Dalawa yung pwedeng magpindot dyan. 10 piso, pero dalawa yung pwedeng magpindot. Mamaya pag may naghulog. Kasi nakarami na kami subo kanina habang nag-aayos kami.